Yo, what's up mga ka-GRO PO? Ngayon po ay kinuha ko na po ang Apido pipe na power pipe na in-order ko sa online mga ka-GRO PO. Nakuha ko na po siya sa LBC. Galing kay Kenneth Gastalia. So ayan po. Lawat ka na. Tatali ko po siya. Shout out kay kuya tumulong sa akin. Bigyan niya po ako ng tali. A few moments later. Okay na siguro yan. One eternity later. Yo, what's up mga ka-GRO PO? Ngayon ay may binili po akong pipe na nabili ko po siya online at kanina po in-unbox ko na siya mga ka-GRO PO. Nabili ko pala to ng 3,500. Dala na yung shipping. So tinanggal ko na kanina. Kaya po siya Apido exhaust system made in Thailand. Kamukha po siya ng stock mga ka-GRO PO. Pero sabi daw nila medyo malakas na yung tunog niya ng konti sa stock. Medyo kaya hindi naman maingat. Sobrang ingay. Ayan po siya. Wow! Ganda ng pagkakagawa. Ito po yung sa sensor. So switch na tayo sa pag-i-install mga ka-GRO PO. Magicin ko na lang. 1, 2, 3. Yo, what's up mga ka-GRO PO? Ngayon ay hindi ko na po nababidyohan yung pag-install ng Apido. Yun po ay naka-install na siya mga ka-GRO PO. Yan. Tinanggal ko lang po yung sensor dito. Dito nyo lang po tatanggalin. Tapos may clip dito sa may ilalim na puti na parang holder. Tapos tatanggalin mo po yung sensor. Medyo nahirapan lang kami sa sensor kasi medyo matigas mga ka-GRO PO. Kaya pang spray ng WD-40. Tapos nagka-problema lang po mga ka-GRO PO kasi dumikit siya dito sa pairings. Kaya kailangan namin i-cutting to. Yan. Pero okay lang naman. Masyadong to sa ilalim na naman to eh. Yan mga ka-GRO PO.
Sound check tayo. Apido power pipe. Apido exhaust system made in Thailand. Yan, ako natin. Yan siya, mga ka-GRO PO. Wow! Wow! Pero mas malakas po siya pag naandito ka yung pwesto. May harap. Yan. Sakto naman po yung RPM niya, mga ka-GRO PO. Uy! Hindi naman po siyang pumupugak. Wala naman pong pugak, mga ka-GRO PO. Apido. Malutong. Pero hindi po siya masakit sa tenga. So, ito, mga ka-GRO PO.